Walo na ang naitalang patay sa nangyaring aksidente sa Lubao, Pampanga. Narito ang follow-up report. Umakyat na sa 8 ang bilang ng mga namatay sa aksidente sa Lubao, Pampanga. Matapos mamatay ang isa sa mga sugatang pasahero ng bus. Tapos na ring sumailalim sa operasyon ang driver ng bus. Pero hindi pa rin siya nakakausap ng pulisya dahil sa kanyang kondisyon. Malaking bagay raw ang testimonya ng driver para malaman ang ugat ng aksidente. Hindi natin masabi kasi durog po yung harap. As in, durog na durog siya. Natin mapapansin nyo naman. Ang talagang makukuha natin yan, base na lang sa testimony ng driver natin. Kasi sa mga witnesses natin, wala sila masabi kung anong nangyari talaga. Then naman doon sa sasakyan, ma'am, yung harap niya is durog na durog. Tumutulong na rin naman po yung HPG natin sa pag-investiga. Inaayos ng lahat ng papeles para maisampa ang kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide, multiple physical injuries and damage to properties laban sa driver. Kasi hinanap ko yung responder, may dala naman tayong certificate of confinement, picture. So pero yun na lang po in-advise nila. Pero rest assured naman po na mapapailan na pong kaso yung responder. Kahapon, nakipag-ugnayan ng operator ng bus sa PNP at sa mga kaanak ng mga biktima. Handa raw siyang tumulong sa mga biktima ng aksidente. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng PNP sa mga kaanak ng mga nasawi para sa mabilis na pagsampa ng kaso laban sa driver ng bus. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.